Satu. Satu. Sorry. Sabi parang kasi yung lumay. Grabe standard on. Wow, hindi. Well, may pag-abot na may dumalo, dakol niya, ano, may nakabot ka, so, makapilis pa rin niya ito, ha? Okay, siya po. Sorry, ha? Buwang wako. Hindi klaro kami. Hello, ako. Hindi, maluto.
Nag-assembly namin siya sa ano.
May baboy, nahilok. Diba? Taro.
Hindi, kamot na Gio. May ano. Ayun. Hindi na. Halika. Basin ko minsan ako. Kumawat ka na. Basta. Ano ka na? Nagkakulog ka na. Wala na. Bakit di man lalo? Kasi, tignan. Balik naman, dapat. Hindi na kabalik. Kain ala. May ko pa naman. Ko pa na nakuligan sa ano. Oh, bawal ako. Yan, yan. Ano, kami na daw bang. Dahil. Tama, ano na pala ako, Marco? Dali. Bakit? Kada kanto. Hindi. Ano man dyan? Stage, tabangan lang, stage. Ano yun? Iber. Para natin po ako. Nag-date ang bawat ko. Nagdagan na ako yan. Para nga mga pinili ko. Dala, stage. Nag-date ang bawat ko. Hindi na. Hindi. Ulo. Basta sabi ng ano. Wala, magkikita lang ako nagkikita. Ayun ba? Kasi siyang gamit mo. Nan. Yeah. Ayun na daw. Atlas na to. Palitan. Sayang ka na espada. Tingnan ako. Ha? Gusto ko ba na ako? Ano yung espada lang? Ano ang nagdadaan? Meron ka na, Jay? Ha? Alay mo ako.
Mati-matag sa'yo. Hindi mo dami nagbangka. Yung ano, girlfriend, girlfriend ko. Ano ako? Alam. Itak ko doon. Kasi ginastart na. Yes, yan. Aso ko na yun yung ako ilan na pala ako. Mabawas sa sisig. Ha? Para palalaman niya sa ano ko. Nagkaroon si sisig. Ulit ka ka sisig.
ba? Ano ko man sila pinamamay mo? Bakit pa? Tagalog nito. Ito ba? Ah, Dr. Aldrin. Pinalitan ka na. Grado. Ano, gravity. Pinalitan ka na. Namak, na ano, nagsagot. Lord, hindi. ah, yeah, yeah.
Alay. Ganda yan. Tita, hindi ka ano ano. Ano ako dati? Ano? Bawal din. Ako ng dati ng dalawa. Kapag ko, music. Gamitin mo pa ito lang. Ano, kasi ito. Wala ba ako na gamit? Lalita, no? Magkano ka tindahan? Nakakuha na naman ako na mag-play. Pastel. Ayun, ayun. Ah, pastel. Pastel. Ano pa? Ikaw, pastel. Wait, wait.
kuya, Open mo. Walang call na po. sa kuya, tayo pinatawag yung pareha rin ng kuya. Hindi. Ayoko hindi. Nakalagpak sa ano? Ako na ako nag-ibabala. Pasan. I wish I had dragon. Tutuan. Ano ka na? You. Ako.
Tapos kayo magkao. Tapos, sa Roblox video. Okay lang kung hindi mo mag-blend. Salve-salve. Natalo mo. Ako na salve-salve. Hindi nga tapos yung start si Yan. Dua dapat. Yung Tapos sa iyo na, hindi ko na makikita dito. Kita, usulkin. Ano, ipalit dragon. Wala kasi, abog ka mo daw. Oo, okay na kita kayo ninyo. Iya pa. Okay na ako. Dito, duwang ka na pala. Pero na maurag yung espada mo doon. Hindi ang maurag. Yun o! Parang ito. Parang ito. Ito ba? yun naman. Ito? Kaya mga gawin ang mga. Sino pa yung mga? Paano nito? Hindi naman kailangan magkakabahay. Ano? Mas ibabaw pa kayo ng chat sa akin yung case sa video. Ano ito yung video? Sabi mo, yung video. Ang ano mo yan ang video? Ha? Ano? Ako, pero Ako yung sa maupos sa kalamban tapos sa ulo sa upan. Okay, kita. Ano daw sinusuan? Yun. Yun. 130 sa talaga sa school.
Wala ko sila, hindi ka pa nagsisipon. Ikaw, Jay, kutsi ba ka, Jay? Wala ka. Ano ka man? Diba, siya na Wala. May pasok. Katandang ko. Kada. Ano, nakaplan na tao. At least, mura mo escape. Pakaira ko ninyo kung sa pinagtatapa. Play. Play. Puta, ano mo sila para nakapon sa play. Kung ano, stop mo, wala. Kasabay ka ba? Hindi na po. Makalulong ka sa skills na hindi ka kumasa eh. Kaya nga. Sakto, no? I'm going nothing. Teko? Para teko na tayo. Alay. Alay yan ako. Yung ganda ba? Sipon mo na. Alay na ko na ako. Yeah, may pala. Alay. Yan. Yan. Woo!
Pangalan hindi pa tapos ang ulit. Hindi pa kayo tapos ang ulit. Oh, grabe din. Siguro nag-gravity yung tapos yung sa taas. Hindi ko tama sa taas. Nakakatas ka yan? Oo. Oo. Nakakano talaga din. Nagpapagay. Kita ka po mag-aalis yung kasi ikaw ano, uy, ano, yung bakalan do, ano, Pilipino do, ano, sa, ano, magsipira da bakalan niya. Ano yan? Ano, Malipino sa Black Scout. Uyan niya. Hey, what did you really 60? No? Kasi ito? Ayun ito? Ano ba? Wow, meron mo. Eh, say mo. Wow, tigil ko ba ako? Sino Kuya Abu! Pascal, masabi ko ko, yung ay ko madala. Tawag ko na Dahil, dito rin yung palitan. Ano, papalitan ko. Uy, dala si, ay ko nagpapalit. Sabi ano, wow!
Taas ng kaon. Nakagawa na naman. Oo, kung dumaan pa na rin doon. Ano ko lang yun? Ini kasi.
Makulong ko lang tayo mo. Yes! Jake! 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 Babakay ko sa iyo. Ayan, baka nung nag-aasip ko. Halika mo. Sabado. Sabado. Luga ko. Luga. Noon, may nag-offer nga sa PKS na ano, na walking market. Ay, po,
Nakabalong daw. Kailangan ko mabinte, kailangan ko mabinte. Balik yun. Balik yun. So, pinakalsa ko yung decision, kailangan ko. Pinakalsa ko yung decision, ano ko, first ako. Naku, ay naman. Naku na nga ako. Wala naman. Ako pinumpadali si Jake. Pero, mali ko kaya ako. Mordi! Wait, Mordi! Eh, pwede ba matagalita ako? Nabalik po. Nabalik na lang ako, ano? Pwede, pwede. Wala ko tulong. Nandun mo. Nandun mo. Alay. Yeah. Balik mo guys ako.
Ay, ginagano, okay. 800. Kaya ako, Alam ko, kami. Tugod na. Ubus ang buhay ng Palawan, no? Ubus ang meron sa ato. Tapos, ano? naulog na. Malap daw kung sa ano, kung ako sa Davao. Hindi, the park. May mapis ko na lang. Ilan lang ako. Mawili. Nagiro ka.
Eh, parang tutulog ikaw, hindi yung tutulog mo. Ano? Ayaw kasi. Alam mo na ang lakas. Yung. Ikaw, Eh, ayaw.
Gagawin tulis ka ano? Sales skills. Pero ano? Sales. Granol. Matawag ka mga kayo. Ano? Dito sales. Ano wala ko guys? Ano pa sa nakalbawas mo? Ay! Pinalitan ko sa ano, hindi mo. Wala. Basta tapay. Hirap na sana sila.
Ano, ba't may hindi talaga ito place na lang? Ako, ano siya? Wala nga kayo kasi. Diba? Napupugal? Napupugal na lalo? Madali yung mapupugal. Wait. Eh, pampalig yun, no? Hindi na pigings. So, ano
Maligo ka ba, boy? Nag-prayero dyan. Nag-prayero ka naman dyan. Uy! Binabalot ako ng malayo. Bakit ang tawag niya na pag-ibig? Nawalas pala si Bimo ka nag-discuss sa kasi. Nawalas sila. Nawalas si. Okay, okay, tingnan.
camera mo. Masama ka talaga ang lahat. Kung meron ko sa TV lang, hindi na lang sa tao. Nag-research ko daw po. Ako pa ako muna. Talagang kita. Ako. Sabon. Diba? Sabon, guys. Diba ba? Alam mo, ito mapipilitok na sa akin. Ako talaga, telepon na yan. That big man is zero. Wala mo yung natulog siya. Sabi ko kuya, bakit hindi mo bukas namin? Paano kung kami sa akin gawin ito? Paano kung kami sa akin?
Ako, ano ko kanina, Sabi ko bumalik eh. Kakalagay ko. pinarpukan mo, Pagdulo mo. pinapukan mo. Hindi ko kasi, paano lang nakita, pinapukan. Walang siya kung dahil. Isipin mo niya pag mag-break, wala pa mag-break, walang sabi. Yan ito. Kasi yun ang ano ito. Mga sige. Mga kailangan si Pato na ano, andita na ako. Kasi yun na. Lagi na po, nag-road ko. Sila ang puno to, pirang tao, dati ko pa di ba? Oh, uy, siyempre. Uy, ang sige. Dito na naman.
Ito ba ang nakikita na pa na
Hindi, kung wala mo yun, nakapit mo naman.
Wala! Sobrang kasi nakinig na ano. Kailangan ko kayo hindi malakad. Ewan, sabi naman. Tama ito ba? Ewan, masarap ito. Masarap ito sila. Ikaw lang ako, para sinilip. Parang ako sinilip. Hello! Hello! Ayun!
Nag-kilaw, Jay. Pa yun. Six. Yung pala. O yung mali ginagawa. Kala ko, hindi na. Sorry mo po. Tama yan. Ako naman din naman. Oo, ang susaman. Ito, pati naman sa dito.
Pag may nagulong pa sila, siguro ang tayo, sabi mo, Okay. Ayan, Charo. Bagay. Kasi na ako na. Ang out ka na? Total lang. Wapo. Wala lang ka pa. Wala ka na ka pa. Okay pa. Amen. Bakal lang anak. Sabon. Para lagi yan. Bakal lang sabon na ito. Short. Polo. oh, powder. Oo. Tolo. Then ang uli na. Then ang uli 21 ah. Sige. Lima kami na po. Hindi mo na po sawi. Sudoy. Itakbo. Ay, ikaw tayo. Yung pag ano. Ayun, Ro. Take internet. Open man. Open man dati. Ako. Open man. May kapalit nito.
Pinagpatuloy ko sa narado. Ganda mo pinag. Gusto mo mag-relax mo? Relax mo. Iyo! Tawad lang ako. Iyo! Iyo! Wala, wala. Sa tray. Give, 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 give. Sige lang. Hindi ako pinag-ako. Ayaw? Check lang sa mga S. Open. Kailan nila? Dahil madya ako.
I'll play 1, 2, 3 games. Teka rin yun. Ha? Teka rin yun. Ha? Hindi rin naman. Ito rin yun. Hawakan mo ko sa buhok. Hawakan mo na akong sa buhok. Sige nga, ito na ata. Sarado yun yan. Hindi ko rin niya nagsarado. Ayaw tayo ito. Ganyan. Mamatay mo. Ano to? Robux? Ba't tapos nababakal ko mga bago? Sits down. Robux. How much? How much? Nagkakay ba ka dito? Kung wala kang hindi ka magkabalik sa Robux. Andiyan ka? Kada, ay pamatayan mo. Hindi ah.
Ang mga tatay mo tutulong, ha? Yun na. Arin! Ano ba? Arin man doon. Ano to? Yan ang kaluman nga na ito. Pag madali mo lang buwan ako. Palnawan mo. May mga palnawan na ito. Ay mo tawag. Ano po? Kaya. Kaya. Parang ano? Parang raba. Daw niya. Kung dyan namin mo, lagi ito kabagatan sa tao. Sabi mo, makalang sampiyon. May pagkalang prutas nyo, no? Ubas ko na ba yan? Nakakita. Pansana, kawakan. Yan, no? Yan. Ubas. Nakakita. Pero yung itaw na yun ito. Basta daw kung may sinor. Ako bang ito? Sila yung parang dito sa mga. Okay. Yan, yung gulo. Pero ito nagbaga sa medyo. Ha? Ay, malatapos natin. Tapos ng sapon, nakalawa. Ang bado. Kung ka nakapagod, duman sa budak puti, nailit ko na. Kanali, ako kuya, ano nang ito, ni Perla. Ito sa gawa. Hindi, malawi, pwede ko na yung malawa.
Ano ba ba natin? Yung kita. Later, malaga.
buhok.
Hello, you. Narinig ka na si Julia. Bukang bago ko. Itinipan niya. Wow.
Ayan ang ay nagkaroon ba na liputan ang maliputan. Hindi, liputan. Iyo. No, liputan. Bobo ang hayo. Baboy sa bisa. Boy na lo. Mawabaya matigil ko. Alam mo ko po. Balik kami kayo, hindi na magbarkada. Hindi lang mga magulang. Ako kasi kuya ko nga, yung magulang ay yung gato. Ay, kaya ko yan ako dumaan. Hindi tayo dyan ka sa mga ito. Dahil na, yung mga gulas pa sila yung dumaan. Parang guwapin pa. Siyempre na. Hindi man, kasi ba sila talaga dumatulay para may bagong mo. Kaya nagyari ka. Di mangyari. Pag ka nakakita ni Badal,
Hindi ka masarap. Ikaw magkakaw. Ay! Pakawat dyan. Bulan. May pakawat na rani. Mga gula mo. Yung iba mo yung mga pakawat. Sabi din mo na ikaw, ano? Sabi na. May bayad mo yan. Hindi. Sabi na namin ito. Program lang. Kaya parang itilap namin yung mga pinakawa. Kaya baka, kaya itilap na guys. Baka man yun na may tumiti-tumiti ba niya? Diba? Diba? Diba kayo? Ano? Oh, gabi? Wala. Munyon? Yohane. Munyak, mas munyon? Yohane. Sabay ni Dumpang. Ano mo kayo na ako niya makawa? Ay, ang ayos, di mo nailaw kung pangging. Buwa. Ganun. Wala daw ulan sa uwi ka na, Jay. Pagpunta ka. Adyo. Oto-oto. Pwede dyan, makabitang. Ha? Makabitang. Madalat kayo, bulat. Sa'yo sa makawan. Ito yung moral. Right? Ay, ito. Naginungan niya ang idol. Ha? Sabi ka na, ako yung dasaan ko, kung yung lalaki. Sabi ka ito mo. Pero ako sinabok sa mo, mga gambilog, kapag may tao sa district. Tapos sabi ko, yan lang ako ngayon. Sabi siya, bayan na yun. Sabi ko, ay, kasi kami rin. Sabi ko, ay, siya wala ako tarbas. Sinawa ko mag-isayo. Ano, kada ko, doon ko siya, wag buyong na ako. Ano, magkakayo sa kuya. Sabi ko, sabi ko sa'yo, wag mo busan ko, ito nila ako siya, nag-inom. Nagduro ako kay Bumigay ko, wag buyong na ako. Sabi ko, kada, bukas. Para si ko na nga, ako nakakaloy, maliputon. Kasi kung pag nagkulong-lura, ano, maliputon pa nga, kaya po ko mag-nagkulong-lura. Pero mura kung sila bugada, ganun naman sila bugada kila. Tulumi. Tulumi ko bugada. Mapulong ko ako ngayon, para niya ako. Alisin ko na po dali ako ngayon. Alisin ko kung nagkatulog gusto ba ngayon. Hanggang ano na, pangkaraga. Nakapira ko ngayon. Hanggang. Bukira ako ngayon na kanina. Break. Break. Hindi ko ba? Kung nasa kuya, para ka, ano, break.
Ha? Ay, ito, TV. Talo? Oo. Hindi ko ba ako yung bagang Ay, magdamag sa kapil. yata, pag-tida, tinis ko ng lord, kayo baga, mabilig na, paano, hindi ako nga itbad, na ito sa ko yung itbad, abot ako din, nagato, ito, hindi, pag wala, hindi na nakikita, wala ko ano, but topics, ano, walang topics sa, ako, ano, ako crush siya. Bakit ito nila ba ganito ba yung mga isumuya? Tabong usato, tayo ito. Iyo mo lang ano may dumaan nga dito ko kay ba. Ito ka na daw ko iba ni buta ang budget mo naman na ayo na. Wala sa may daga na kaya makabul ko ba. Ano? Siguro ba kayo? Ako lang ba? Ako lang para din ako nag ako lang akong matanghayo. Yun mo, di ba, check na nga ako. Kung nakatagal sa mga pisan ng babae, sa dyan, si Kut ba, parang ganyan ang pagkaroon. Yung mga kawa. Kasi po lang rin, sabay ako. Balik ang buti, dito ba daw? Oh, nautakan ko. Ay, nautakan ko sa suki. Alam mo yung espada ko sa Rizal. Binabakan. Sabi na baka nila na binabakan ko. Sabi nga na ano kami. Sarapay ka ka na pilihan naman. Uwag abang na ay open. Tapos sabi ko, please, I have. Hindi ko sa Sunday. Nabalik ko sa pero kayang mga balon. Tawad na ka dito. Ano na naman? Dragon. Ano? Ramday. Dos. Iyo. Di ba nagusto? Iyo. Tawad na ka-purple sa Magalon. Dahil dapat dragon. Dapat na ka-pepe. Dahil nanti dapat dragon. Yung mga day, yung mga day. Ang singko, ano lang ito? Oo. Ang sulit tayo, siya pag makilaw. Napawa, dalo ka ba na? Uy, ano, sila na ba ang kaya magaling mo? Ano, si? Makalutos? Ikaw makalaro? Wala mo? Oo, sa no.
Ako. Sinisigaw. Ay! Hindi ko nga tayo go. You know, Yan kuya mo si ate mo. ako, nakikita ko na. Oh! Ganito. Pero, Oh, sa'yo. pero, Di ba wala si Tita Tao? Ano wala yun na at puti ka. Oh! Hindi ka ba? Ako yan. Hindi ka po ka magpapalangin doon. Next. Yes. Bakit ka? Hindi ko na ulit. Ate! Ibon! Ibon, doon na kadaan. Ibon, ibon. Iyo. Nako. Ay, po, pati ang paulit sa pagkain. Tapos, tayo. Ano, baka ng noodles? Iyo. Sabi pa yun. Wala, hindi ka matanda mo. Bakit pinagda mo? Ano, sa tigkawan ni James Business? 3,008. 3,008. Oh, ito na. O, yan. Ito ka nag-leave. Ito na nag-leave. Hindi, o, 3,008. Oh, wala, tama dito sa lapit. Wala, di ba na kami tatao? No! Guys, pinan mo si Tinder. Cookie, you just want the prize. Cookie, the prize.
Kaya lang tignan tumahan. Ano sa plane? Ay. Ano? Bago ka subuhi ka nga. Gusto ko na yung Eh! Dahil ba? Doon! Doon! Tatang sila hindi anak yan! Malawag na sila eh. Pari na dyan! Dugo! Ha? Ano nga ito? Ay, hindi ko masalig si Jay. Diyan, bago mo naman si Lupe. Ha? Di ba naman si Lupe? Ay, guwap! Dahil hindi masalig ang pangalan. Ay, di ba naman yun? Yan eh. Ha? Yeah, ay, si ano, si Nanjit. Ayaw ko po ay. Ah, David! Ay, pamay mo po. Eh, sniper mo kayo, bubo ka sa na. Bakal. Hindi ka tawagin mo lang. Magtitig ka sa Kuya Jay. Hindi ka kayo nahihiling. Baka na dapat. Baka na sa Kuya mo do. Diyos na. Madali na magpanggi po. Ay, mo. Lahat, abangan po. Ay, ito din. Ano ba nagawa niya? Oh, baka na. Ano ba, Jay? Nabagbay. Sheesh! Lunch. Ako na Victor. Hindi ako nagkakastas. Baka na magkastas dito. Nakikita ko po. Napakurabol. Araw, tingnan ako. Mabati na naman ako. Dapat hindi ko alam kung dito. Udaman ko. Ha? Ay, dito. Kung si Gigi, gano'n din yun. Nakita? Hindi na kulong. Hindi ako nagpapakaray. Sa kulot ba? Ano? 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 Ano?
iiyak ko na. Nagugulit ko na. Uy, makulungan. Makulungan dito. Ay, hindi yung tuko. Tuko yung kasi. Magbalik ka. Magbalik ka. Ay, tama kayo yun. Ay, di ba pinili ko? Hindi ka nalugong mo. Kaya ba may nga, di ko dito eh. Si Jai. Kapag ka rin, gusto na dyan, delivery. Ayoko para na yung try ko na aga pa rin mo. Kaya ba ako dito? Sabi ba niya, sabi ba niya, ito, ang kanan, hindi ako dito. Maghanap ka rin ang napili mong taguan. Ay, ako may taguan. Ako, hindi ka na diyan. Bukas mura, kung hindi pa dyan nila, hindi na. Ako, talaga yung kapag ka na, parang ako. Woo! Woo! Nung pinititi ano? Nung pinititi. Hindi ka na nakamunta ko. Sige, ikaw ulit, nagkanto ko yung mga kapatid nila. Low. Dati kong pantaguan Nakita po kayo bakit ako yan. Tapos tinabog kayo sa public, mag-iso. Okay, bulo. Sige, mag-iso ako siya. Ako ko muna yung pinapahan yung baga. Ako ko muna ang nasilaw nito. Napaw na, iping. Napaw nito. Dahil mo, dito mo. Nanay pakawan. Pero, pag anong live, pag ito ng live, wala pa. Tumakita ka sa kay Jay. Alam mo na kami, Jay. Tumulit din sa Kaya mo ako nakawan. Sabi mo yan sa live. buwan ka na Pero yung mga nasa live ko, papay na dami ito. Pinagpaylo na. Yung pag sinawin ko mga ano ko. Sinawin mo naman na. Lagi mo ka sa pa ng camera. Depende sa inyo yung karoon ko. Pamati mo. Alam mo, Jay? Yung ko. Dito na sila ko ko. Kasi yellow. Siyan. Nabigyan ko tayo. Awal sila, sabi ko. Ako mo na bagabi, kaya mo nga. Paano kung malit na yung
Nagkaroon nag-call sa bawat ka. Ano ka? Hindi Ayun, kung ito, mag-nag-call na lang. Wala, kasi may group. Wala din. Kasi wait. Pati may tinutulungan akong kasi ang Jay, shot shot! Ano, Jay? Hindi. Shot mo shot! Ano, Jay? Ito, yan o. Shot 360, Jay! Tignan ka mo pa squad. Yan ka mo. Dali na. Lutong pagkalo. Madali yung hindi masakatan. Aman na mga hindi. Ako na balik tanong. Oh, bro! Ama naman, lang ang karon. Puti ka ng vlog din, Jerry. Puti ka mo. Puti ka. Ikaw ng vlog. Puti si ate. Kaya mo nakasal. Dama, malulog sa mo. Ali, ano inyo? Ray, gawin ko dito. Ray, dito tapak ko lang dito. Tapak ko dito. Hindi ala ka din dito. Hindi makasaka. Uy, kung kawalin ako ng pagkaon. Thank you lang ang ano. Nagkukurong sa hindi ano naman ka, ilalang ko lang. Puti kaya araw na naman yan. Ilang ako rin ginagawa. Pero ako nga, ilang mo yan pa. Kaya magkukurang lang, magkukurang lang. Uli lang may pagkaon dito. Sabot ang bibo ninyo. Sabot ang agin. Ang ano ninyo. Di ako nakakaagi. Mag-roll na, dalawa. Puti ka. Nalakdag lagot. Wow! Puti sa malaon.
na, era. Woo! May mga para putok na, may hindi pa putok. Magkaon ka mo. Dahil magkaon. Iyo, kaya. Parilikan sa lang, hindi nga gusto ng mga buhay yun. Yeah, stop. Ano pala niyo mga tipo? Something, hindi nga buhay. Yun nga ito mo. Yun ang taro. Yun o. Eh. Oo, pagkakit yan o. Oo, kung pala kung pagkakit yan o. Kulaman! Nilahit na ako. Yan o. Ito. Ito lang. Yaw na naman! Naman! Bumalik ka mo! Ma! Ako! Buntis! Ano ba ito? Uy, kulo mo rin ito. Wala ka mo doon? Wala ko na doon. Kasi ano dito sa nabi? Kasi kung manawan na ako sabi ko na dito na balik. Yeah, okay ka? Iba pa kaya kayo? Magandang ba? No? Oh, ganito mo. Maganda ka ni si ate nagpakahapon. Siguro may bilis sa loob mo. Samahan sa kaya pagkakit. Kita mo. Kuya ba, nakikita ko. Wala na kalong kahoy. Ayun sa linggo ko. Wala kalong ano, pagkaon. Dapat ko ng pagkaon.
iba pang pizza. Dahil yung iba pang wala pa rin ganito. Sabot ng kapalat. Parang kulang kung paano magkalat tayo eh. Tama na rin eh. May kinunod ako dyan. Hindi ka tatawag. Buti hindi ka rin nagkaan. Patay tayo nagkaan. Hindi makasilip ka. Dapat si DJ. Ano ko na putik talaga may ano pala lipstick. Sana na. Ano, sisay ka rin eh. May magkuhan na ka mo ano. Ano ako?
Ganun po. Nakalimutan ko na lang mga ganun. Ako, dyan ako.
Let's go! Last. Let's go. Wala nga yun. Ayaw ko pinag-ig ako lakos! Sino? Uy! Sino? Ako lakos ko. Sino? May mo pero yan ka na. Sino? Di magayon na tigyaw. Yakul lang. Ano ba yung ano ba yung ako? Ano ba yung napapagpili? Hindi ko ang araw ko. Thank you.
Virtual pati ako. Eh, virtual pati ako. Pati na ka din. Sabi na, sabi. Wala ko. Wala na kita tuya ni. Bakit na ba? Last Brimstone. Wala gawa. Ika sa kayo ko na ako sa. Dili. Ala! Ay, sipo. Ano ba? Martin ako. Okay na, sipo. Mati na din ko hindi. Ala, wala nang naman ako. Pasawit na ako. Yung Facebook ko. Kuya, ujan. Kunti na mga pasok. Wala daw ito. Hindi lang, may ano ko. May ano video. Hindi daw sa may aso. Nagkaroon pa talaga may ano video.
may pagkaon. Ulo. Oh, pasiwik na po. Ako na pasiwik. Hindi ako pasabihan. Luto ko sa kalong padala. Hindi ka maglag-sigod dyan. Busit, ako na matagal walang stage daw. Katayaw ka. Ano pa siya? Wala na magkagal sila. Sinulong. Walang video, Jake. Walang video. Nasa kapatid. Parang pang video na makalito. Kasi yun. Dapat yan.
Ulit sa ito! Rain! Rain! Adrin! Rain! Bago ka na ito. Ano? Ulit ako yan, di na puto. Ulit na sa ito, naku, dahil na ako. Palaw. Yan ako. Yan. Yan ako. Yan. Yan.
Hindi. Pag nag-i-garlat dito, Na, pumunta. sa'yo mo. Sarado ko yan. Ay, sarado lang. Ako na talaga. Kiros din. Tigil. Iba may parcel. Ikuran mo po. Ano pa nga naman? Balik ko kay Kiros din sa internet. Sige, sige. Kasawan. Siya na mag-blame. Ano lang? Hindi mo yung natatawagan ng cellphone mo? Bakit hindi ka natatawagan? Hindi na mo na Isa pa. Kaya ako niya, kita niya. Hindi nga, mapahalap na naman nandiyan na nag-deliver. Ulo naman nandiyan. Bakit ka din? Ano yung dapat kasi sa tuwa? Ano yung dapat gawin? Hindi mo bigyan na talaga. Bigyan ko sa kapang. Nakaya. Ano yun? Kaya pa mo yung mag-deliver. May pang-apo siya. Tiga-apo na po ang mga nandiyan na yan. Sinini nga niya. Nag-order na naman yun. Tiga-apo na ng cellphone niya. Kaya, dapat maaaraw niya ma-deliver. Nakasay yung cellphone niya. Ano nga niya makapo na? Dahil ano yan, nakipaliligan mo. Lagay ba naman ka mo? Rakot. Ayan, saro ano yan? Hindi nga talo yun, dahil mag-lock yun. Ayan, ayan.
mahal eh. Kita mo. Eh, ako para kami sa Pilipinas. Ito. Hinanap ko na yung
Pinsan ko. Kailangan mo na. Pinsan ko. Jadi yung nga ni kanay ako sa diba? Oh, ano, May? May? Makawat ka mo, May? May, makawat ka mo? Makawat ka? Pero ba alam mo? Pero paano ka?
May kaon na rin ako ano. Madali. Ha? Ano? Sino ba no? Ano ba kayo niya? So, inahin. Uy, usay. Uy, lalaki ini. Mga kadyo. Kasi hindi na.
Nice. Puta ka right. Talaga yung customer. Bili. Bili. Bili kayo ng kapatayin doon. Tanong mo sila kung anong may regalo. Yung ina niya sa bitin. Yan ang muna tinanawa ng bintana niya. Yung mga kwarta pala niya, nadira.
Hello. Sabi mo.
Lima, ako kaya, ma'am. Kahit na yun, ako yun. Shit, yan na nga. Mami. Wala na nga. Nabakto, click up. Ayan. Green. Green. What? No. Okay. Oh.
Let's play. Ayan, kapok pa. Labaga mo, labaga. Labaga. Nice. Kaya mo, Brad. Kaya pa madaon. Kaya pa naman ko, ah. Kamis pa, mga. So, may now, Kira. Oh, yan na lang, bibir. Thank you. Nawa, ba't sabi? Ano yun? Itong tao. Ay, ano mo tao? Eh, magtaga Manila. Magtaga dito sa Palawan. Ano na ba? Baka nila may nagdara.
Gumaling na ganun na. Kasi ba, lumulong ako ng mga article sa mga Brain na dami yan. 58. Ito, ano pinakain ko? Kung yung malalaki na ang doon. nakatalang ka lang ako. Tira. 58. So, 58. Ano niya pa? Tira. Anong ganda yun da? Oh, Wala yung wapo lang ganda yun da? O soup, lumpia. Ito ako nakasit na isang wapo. Kasi, Ano anong ganda yun da? bakit? Tato, dua. Dua. Ayan. ay, hindi mo na Pero ako pa rin nagkakasal. Ayan. Bigatan ko pala siya. Kaya na pala yun. Diba? Oh, Bakit dito ah? Nakalap, manipil yun ako. Ang gano'n, manipil yun. Ay, hindi mo, mami, ah. Hindi mo buko. Ah. Pero, hindi mo saan, yan ah. Ako po, may panasa. bakit na daw pa siya? Hindi mo na, paano? Ano ba ako? Ay, naku, bawo. Please, yung ikaw, hindi na ano, ay sa ano. Hindi ko nagsasabi ni Natasha. Bakit? The only way. So, ang sabi ko, ang pinapasok ko, ay, wala. Diba? Ito nga gusto mo. Wala yun. Diba po? Tira. Tuloy. Patay, bubo! Bubo ko ayok! Patay! Patay na. Sarang, di ka lumana. Punta ka lang, tinuwan ko sa rin ikaw. Yung ako, ay kung gusto ko sa isabi. Gusto may love you.
Para kung muna gulay. Oo. Dinasal na sila, pero iba lang nila. Najuan na sila. Kaya na-pista ko. Hello, I'm playing. I'm very lang na, nabudak plato. Doon ako lang ulo sa ikot. Ano yung tip, Hindi ko honey? na, hindi. Ano yan? Yan ang lalaw kayong ikot dyan. Kaya ko na yun. Kaya ko na nailing ko pa, ginalaw dyan. Tinahan ko na. Naglaw kiramay dyan. Naglaw kiramay ka dito. Dito naman sabi. Nahulog nga niya sa mga plato. Sinakat ko na. Mga baso. So ano ko. Sinakat ko na. Naglaw kiramay dyan. Dito. Ganyan ako.
Ano yan ng boyhood ko? Ganun ko ito kasi. Ano yung saksakan?
Hindi, ikaw na to. Naman si Jen. Oo naman, tatago. Ang nervous. Okay. Tapos ito. Ano? Anong sabay pa?
Okay, sabi siya po. Sabi ko, Malagit na. nagtatatang sa'yo, nag-online ako. Sabi ko nga, di ba ko ang lang. Sabi ko, dahil ko si Tagdatabi yung facility yung dahil siya. Dahil na. Alam, tumapin mo na. Gusto mo na ako, Dale. Gusto mo na ako, Dale. Para na ako nisusin ko. Napos. Sige na. Mabili, barilid, duman. Barilid. Spirit ba nga? Kapag pindang, duman. Minsan, sipir. Sakto. Ano yung ako? Din. Ilingan check ko sa iyo. Sige, diyan, pagkaring sa dagat. Ano pa lang, amiyaron ka? Soup. Huwag mo pa. Palis dito. Pagkakautan ka na din. Hindi na nga, diba? Mapagas yung duman. Pagpaga na nga. Malalakas sila sila. Ang gawin mo, diba? Ito mo naman, diba? Wala ko. Hindi ko rin. Di ba pa, sabi ko nga, ito, ano nyo yung ako pag Ano mo na ito na yun? Diba? Ano yun?
Sa 3. Sa 4. Sa pulo, sinalaman ako ito. Sa pangungkit. Sa pulo na lang ako ito. Pero, Baka magkakita na rin yun. Ano ito? Hindi mo ba? Eh, di na ko na dati nagmula sa ano, ang Christmas eh. Are, Sumagmak hindi ko ba? iyo. Nasa, wala ka. Ginagawa ko ulit ha. Ginagawa ko ulit. Ipag. Ginagawa ko ulit. Ay, kaya kung karayro nung kaya ko yan dito ako na. Hindi na lang kahit makaputi. Punta ko sa ako na computer. Kaya po, link. Kamer? Kamer, so, pinintang sa ng ano? Link. Sino? Ako lang yung bitaw. Alam mo, ako, kumulong kayo sa ano? Sigurado ka. Wala ba pa? Sa daw, no? Ano yun ba? Yung ano yun. Ano yung Mag-Christmas siya, ano. Kasi yan, sweet. Ako mo na. Anong trinay mo? Anong trinay mo? Pinapaligaw? Eh, hindi. Nakakuha daw ako. Eh, wala ka nakukuha. Sa muli, sa bawat papas ko. Lang, eh, kung ano nakuha, kung tugot ka, nag-iwan.
Hindi ka na baga, ano, that's why everybody wants to be my girl. Ano ko? Hindi mo na alam doon. Kasi ba ang doon? Ano ba doon? Ito doon. Sab. Asawa. Nakita ka ba? Tinawa na. Tira lang, tira ko. Uy, marap nga niyan. Ay, fine pala. Hindi ako kay Tricia. Tricia ba? Ito may kapos mga ito. Okay. Everybody wants to be mother. Everybody wants to be mother. Don't forget about your mother. Feel really love is the day. Nabubulit ka pag-break sila. Sabi sila. Natira ka po mo. Pag ano, pag sinaga. Bago? Pag-ibig po? Ay, yan ang ano po. Ikaw mag-ibo. Sage, likod ka din mga mura. Paligilid ko. Sage, hold ko. Sage. Yun ang Sage, may ano ka, may pwede nakapag-sage. Ano mo, mahal ako, makapalit din ako. Hindi nga napilit. Ano ko, mapalibid ako, gamitin ko. Yeah? Tawag ako. O, ispinan mo na sila. Gamit ako na sa saan video, tapos, mag-read ko sa'yo kung maurang. Ano? Alam ko! Alam ispinan ko. Tapos, i-read na kasaban mo kumakain. Ako nakuha na din. Hindi naman ako na tumawa. Hindi ka sa ay ka na mo. Kaya ka ka. Para sila sa sila. Kasi nila, ano, ako na pagkaon. Gusto naman ang stage. Puro ko.
Utang ina. Gandaan, gandaan, gandaan. Sabi na, dito na ako. Hinanap ka naman na kami pa. Nakulog na, hindi alis siya. Palas kita din na isi. Yak, sabon ako kay Dipa. Ikaw pa pala ng high fish race. Yeah. And I hope you know, don't let it be,
Una yan, maulaan mo, adulta ka na, imansiran mo, adulta ka na. Iba ang anam na bunay. Pinasak ko sa saro. Niluto ko sa saro. Ginang ko sa saro. Ginang pag anam na bunay. May anam na ako bunay. Pinasak ko sa saro. Niluto ko sa saro. Ginang ko sa saro. Kaya na sa pagdampo na. Nagpasa ka ng saro, minuto ng saro, ilaw. Yes, kuya, yes. Kaya ka ba? Alaman. Asawa mo ka sa saro. Tapos kaon mo sa saro. May kalot mo. Tapos ano. Lutoon mo sa suwang. Oo, nagkala ako saro. Duwa gulay-gulay. Saro man, gulay-gulay. Corrosion. Corrosion. Ano ba yun, babe? Portasyon. Elektro. Or. Tasyon. Electrocutation. Ano man ang say? Ano ba yun? Ay, telepon. Mga tao na sa pangarap din ito bumiyan sa kanila eh. Ano ba? Si Jamie sa Bunay. Saro. Ilokot niya. Saro. Saro, kinaon. Isay. Dahil ka doon mga siyang drive. Pwede mo bayong. Biyan dito sa Saro. Kaya matadang. Bugtong-bugtong. Walang kamay, walang paa, pero tumatayo na. Ulit. Bugtong-bugtong magalang ka ng awa. Kaya mo? Kaya mo pa rin. Parang natutawag. So, paano? Nakumaligid ako. Sage, kinaya fruit. Wait, Ha? wait. Bubuli ka ng ikuwes. Wow! Hindi, bubuli ka ng quiz. Wow! Umatay ka ng quiz. Wow! Hello, walis mo ako naman ang tignan ng pagkakas. Or, tapos, sage, any fruit. Wait. Hindi kaya na ano? Iba pa may ano. Sumunod si Diaz. Umaasa na pagkinabangan nila. Hindi sila nagbibiro. Pero masaya. Uy! Diba? Si Jay Omar, si Jay Pilar. Magiging bayo ko na. Jay. Napindi. Ano ka kantin? Ako. Gusto mo, malapit ang po ng video. Eh, may damit. Ayun ako na ako. Si Dio. Nakalit ko, may parang-parapin na no? Tapos ako, nakakasama na ito. Nadam si Mama ko sa dito. Nakakalaman. Bigyan siya kapasanangan. Demblight ka rin. Hey! Wala man. Kamu pa Magiging baga ka. Sige lang. Sige lang. Yun.
Bukas lang ka rin. Hero ka. Si ano na sa kasi hindi daw matako ko. Ikaw? Sabi mo, ako na lang para matako. Sabi mo ako gusto na matako ko. Ano na lang yun? Sabi na ikaw ko. Yan sa pagkakasalo sa pagkakalain. Alas Nakakawak ako. Impact mo na palila. mga upo ka mo din, tigti. Parang inupo. Kinig! Kinig! Ang maaawit. Kinig! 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 Sana all, mabuti ka. Oo, nagsunog. Nasa una ka sa yasin. Kauna. Sa favorite ka na sa diyan. Ano nung ganasa? Alam mo, nung binilisa, ay sumama. Simpa. Oh! Naglarawan, nalitan sa dito ko. Kailan mo umawa mo? Ano mo gulit ko? Yan ko ano mo salita mo kayo mga salita. Share ito.
kung saan kanila shadow, wala ko sumagay ball. Na! Hindi ko talaga sumagay ball. Ang sikat pala ng isipin na ano na may in-effect. Anak ko. Kuya, Palibila lang kasi sa lahat. Dapat ako nawasan. Kung ano lang ito, ano po siya? Yung guide mo lang. Pwede ka na. Lumayin sa lubulan mo na. Sa fruits. Sa ibang fruits. Vegetable. Sa pila ko yun. Ay, hindi ko tapos na ang guys. Kadigit ako ano. Ang ganda rin na. Hindi na ako, sa level 20. Oo nga. Ah, hindi ko po na. May malakang ako. May rasingan, mali na dising. May rasingan pala dising. Everybody wanna see our
Kaya pag nilagay ko ito, diba? Uy, kasi Hindi na ako din ako dito sa mga smoothie. So, liquid. So, one day, dito. hindi pwede ang tigil Ito mo lang yun, ano. Wala. Pagkakalat, pera sige mo. Bakit kita para single say? Masama ka na single. Pera sige ba? Kanino? Sino daw boss ka kasi ko? Sino ba? Ito daw. Yan, sino ka? Nakulat ako. Ano, iba na. Sige ka lang. Maliw. Kapag nga, Pwede ba sana mag-ano ba? Pwede ba sana huli yung gumagaya? Mahalin yung kama. hindi yung pagkataon kasi. Pinis na natin.
mo pa. Maligo ko yan sila ko. Laki ko. Kaya kung may GMI, kung may GMI, hindi. Wala kaya nagkano. Tutuwang na ako dito kasi. Palingan tanga kasi. Alam ko ko yung Hindi, sa video. ito ka ba? Ikaw lang ako. Kami telephone. Di ba walang telepon? Ito. Shinta. Pag nakapakalaw telepon. Kaya na. Oh. Totoo ba sa ito yung ano? Ito. May vlog ba no? Sabi ko na, ay naman ako tatakbo mo. Kasi, wala mo. Nagkusog sa bawa si Ganda di ba nga ano, ako napapakawa. Kaya mas madali yung inaw. Hindi yan yung panginapan. Nakaligyan pa sa nasi. Nawala mo sa napinig. Balikan na sila. Ay, mali yan. Hindi na ako kuha. Saan mo sa kapwa ka? Mami, gagawin. Ano, sa ito. Wala na sa inyo. Hindi, gusto ko lang. Wala kita rin. Masakit na naman ako. Meron pa yung ano. Magpataga ka daw, babe. Pero piso na ng hawak. Nangani ka na ng bawal. Kasi sisulat sa plato. Mas na niya pag-awitin. Gawin pa rin ba sa silid? Kung ako sa'yo, wala nang yun. Ako, silingan mo. Silingan dito. Ha? So, ganyan.
Pagkatapos ano, tapos ano, tapos ano, Meron mo. kung surati ka talaga. Well, kaya ko naman. Hindi, malasay. Nabubuha ka. Hindi ko tabi. Maliit. Buo ko pa video. Wala daw. Hirap usuaryo. Wala. Ito kaya di nakakano na ako. Makukuha mo sila pang espada. Espada. Hindi na nabubuwasan. Oh, nabubuwasan. Ako sa nailibig ko. Kasi book ni Jay. Hindi na nabubuwasan si Dio. Nag-ala pa kami dito. Alaman na ito. Ito na. Yung black, size yung black. Lasing gano'n. Nasa kung ano ka na? Hindi kasi man.
Hindi nga din. Hindi nga na ano. Ang power niya, dragon. Madrid pa siya dragon. Tanggal. Ito may delivery stick din. Wala, lalay. Ilan ang napunta? Sabihin mo, you're gonna die here. Pinali ka nila fried chicken sa'yo. Fried, tapos kaya. Ito naman ako. Sa steak. Hindi ko na ulitin na lang ha. Hindi talaga. Eh, maligado. No. No ako. TikTok. Nagbibig na, nagbibig. Labot ito. Labot ito. Nagbibig! Pilipino say. Ano? Kanya magkakabawan. Dito ako dito ay pinag-aasi. Hello! Wala, madami. Hindi mo na ako madami kasi wala akong ulan. Hey! This is stats! Paano
Alang ako, Jay, something around here. Wow! May nabawasan siguro. Nakuha niya magpa. Nag-ready ko din. Paano naman sa isip ko? Hindi naman ako nakuha. Hindi ko lang ako. Phoenix? Sige ako Phoenix. Hindi ko lang pinig. Hindi ko ikaw. Parang nagdating ako kasi dito. Wow! Tayo! Kapag di oras sinabi ko, balo ka talaga. Alam mo ito? 7 days, wala to. Ko na doon. Ganun ko lang. Magpapatay ka mo. Tapos nito, ang babae yun. Nakakatubang ko kayo. Ano daw gusto niyo? Tao daw ba ito? Dito na dito kami. Ito daan, may bumisa. Libro pala nito. Baka? Baka pala naman din ang tao. Tinuray ko dito. Bakit pala dito yung Windows? Muslim nga rin ako. Kita wala kanin na musliman at nangyaw sa libro. Kasi si Cho, ako dun mo. Mga dyan, Muslim Cho, mga kalibrado Muslim. Ang Muslim tawa di Cho. Jadi, kalau tahu ang reliyon nila Islam. Ha? Ha? Nakasama ka talaga dyan. Tawan. Jay, dito! Si Kanan. Siguro nakuha kasi espada. Puspa sila tayo. Wow. Tama ko.
O nadutan. Siya ang bubong, ano pa. Parang kung pinakalang sa parang yung butang. Kaya hindi, hanapin ko yung gabi. Pagkatapos, Sabihan ako ano libro ano sa tao. Yung naging libro. Ang daw na parang oh, the samurai is back on CD. hindi. Tabangan na kayo. Yun. Wala ito. What is the old? Pero natin nagtagyan ng dahiman ng pro. Diba naman ba? Ano din? Sorry lang. Ito na maintindihan natin sabi English. Ito sabi English. Pinakapal. Diba? Ang ganda, hindi ka natin. Wait for me because I'm so
Dali na ako dyan. Ha? Ano ba ito? Ano ito? Hindi mo talaga ito. Alam mo mapala. Paano ni Jake? Alam mo pa yun ko ah. James. Dalawa na ito na oh. Makakal. Uli oras yung kaya no. Nagbabagsak na sa amin ko. Natawa na bigla daw sa may palabas. Nabuha na gano'n si Betang Babe. Nabuha na gano'n na tayo sa Babe. Ako sa video. Balik na ata. Balik na. Ikaw. Nagtitinda ka ba Berta? Wala girl. May nagkakaroon ka mo. Sige na Dahil ka ano sa ulit. Mga katulad nito ba ng mga plastic? Mga kapilaya? Ano, mga dahon? Sindihan yung doon sa gilid, paso-atuan yung dito, dali na magbunga. Alba sa Fatima. Ang libon niya, ano, sunod na sila, hindi na magtanto. Kasi yan din, sabi ko, Ako, buya na wala. Mabuti ko po ako, Pia. Saan pa ba daw? Ano naman ba ito? kapatid rin, liya-liya, di ba? Naglakaw. Tapos, pinapit. Ako
Hindi ako po skin pinagkawan eh. Gawing, skin mo to. Si Balon. Huwag na ko, Sol. Kung ka na, paano ba naman mo? Kung kanino na kayo. Ganyan ka ako. Ano? Hindi mo ako kaunta ka, Dave. Kami kang pizza. Ulit ka. Lapit, nakakuha din ang pag-Christmas. Eh, naman dito gagawin. Ulul. Di ba? Di ba kami ba talaga? Isinigyan ko. Lagi, ito ang mga sibukan so na pag nakuha ko ba ng espada, gamitin ko na. Kaya. Ay, nakuha na kayo na tumalang sa kanya. Well, ikaw, John, ito na ba? Di ba po na kayo mga tao? Ikaw ba dapat? Ano na mo sa name? Gali ka lang yung kebuan. Tagabulog. Tulog kita pa na yun. Para yun na ano? Takot na yun. Tulog na kayo pa na talaga ako nakasay. Nabantaran ko. At tinis ba gano? Lupan. Tama, tama yung lupan ng saya. Punta. Aray ko, magano. Pag nakikon. Siya ba ba ang nanginutan? Yan mo na. Para tingnan yung pa na ang tagabulog ng obos. At ako pa naman tinara. Pati pa. Pagkita na daw ang blade stone. Secret. Kami mo. Ang hirap pala sa hirap. Kapahirap ka muna. Oo. Ano ko? Kaya kung paano na utak ka pa, ano ko kayo?
Wala ganyan today kasi kailangan ako. Retreat. Dahil natatapos ng dragon, palakan. Isip ko mag-dragon. Kasi sa baka na po magpagkaloon. Oto sige, nalaman na po. At ito, may bagong dribble ito. Good slot. Mga dribble. Dito, beach na. Patinto mo na. So, barkada Diamond J, Diamond J, Diamond J. Dito na. Dito lang. So, ano? Diamond J. Diamond ito, alam mo dito. Nagulat na ako ko yan. Sa kanila. Okay po na, ay dubog na ito. Tapos nabusok ko na digyan. Pero ano mo hindi? Eh, Bleach ko na. mas ka? Ah? Excited ka. Alay ko escape. Meron ba galit kita may... Atang ko yun. Kapalit din daw ito. Sige, blood ka. Buwa. Pwede sa ro. Tata. Pero, ano? Pwede sa ro. Ano mo? Pwede sa ro. Ano mo? Tapos na. Hindi na ako pa. Ano ka? Sa kampusan balik. Oo. Isang sigarilyo. Ako. Ano mo siya? Buwan ka na. Pwede. Yan na. Alubig ka ba? Alubig tayo mo. Sino mo tapos nakabugda. Marami pa pala. Ito, hindi na po. Yan ang susunod ko. Dito sa Makawit. Sampai nakagaya mo naman yung mga
Ala, ano ay? Naku. Naku, naku. Bakit siya pa, pero bakit siya pa, bakit siya na naman Nagsigaw ng bawa. Ah! bullshit. Siguro din sa pero dito sa iba naman. Yan o. Net, paliwas sa ano. Wala ka man mga magpagsawa dito. Marami. Kaya ba? Wala, mga nagdoon. Sabi ko rin nila. Pupuntan mo na dyan. Kapit yan ang bibigyan mo na ba? Yan. Yan.
Awitin naman masyado. Buwan ko, minsan ano, or Also, pinaka-ikot namin dito si Dio. Pinaka si Dio. Ay, si Japan ko. Sa loob ng bulan. Okay. mahilig lang ako, din ang mga gusto.
Kung sinus ko to, kung meron ko lahat na sinus ko to. Si Jay! Si Jay! Kung meron ko lahat. Kung meron ko lahat. Okay, kuya ko. Okay, matabi.
Di ba ako? Ano lagi dito? Kanina. Dito, wala ko tayo.
Pinabawasan ng favorite. Siya magsalari ng tao.
Or oo ba, kaya ang nilalaga na yun, may naubos na yun.
Ano mismo, kundi ano? Hindi ako lumapaka. Kaya lang kung nilalit ka. Ngayon, pagko makalit ka. Pero kung nag-i-ahit ito, diba? Di ba nakita mga tao nyo? Tulay, di ba to? Ano tulay? Kami ako lang kita raw. Ayaw, ayaw na nga. Ito ka. Diba? Bubuhat talaga. Ayaw mo. Tatanong mo ako sa pito. Baka mo naman nagtayo ka. Para mga paniya. Eh, di na yan, ha? Yan ang mga pagigibit niya. Yan, kakaluwag. Yan man daw. Hindi, hindi ba yan? Hindi ba yan? Lalo ako pwede. Eh, pag nabubuo ka, di ba maubos? May pwede na bang sana? Hindi, ano ba ka kanina? Narit ini. Bukan ini. Ay, bola ay. Dari lampang ay. Ay, bola ay. Ha?
Ano naman? Di ba na po yung
dala. Ipalin ko lang pamilya. Yan o. Papa niya, tinalapak mo yung
Sila kung ito. Ako naman. Pero saya na lang. Pero ang may mga tinda. Tinda daw, yung mga mahal na magkano? Mga 50. Bukas na lang. Di ba niya makamatay ng mga? Nakain ko yung movie kanina lang ano yung budget. Kumain. Nilagyan ko dito sa ano yun.
Direct.
Sabi sa buhay.
ito.